Vlog ka na! Hey, what's up mga sapsap? What's that out? What's up? What? What's that out? Out, south. Just play mo, post mo. Para ano yung video. What's that out? Here, so sama ko si Mano Arnel. Pakilala. Next. At si Angie. So guys, galing kami sa beach ngayon. Anong beach to, Mano? Masamir. Yan, so, Mastamit Beach. So ngayon papunta kami ng Bagbag. Batanes. So ang driver po natin ngayon si Mano Arnel. You know? So medyo guys, nakainom kami ngayon eh. Pero that's good. Para medyo may thrill. Shout out. Shout out kay Mami D. I love you. Alright! Woo! So yan po. Pupunta kami ng Batanes ngayon. At see you later at Batanes Sual Bagbag. See you. Yo, Zap! So, nandito na kami sa location. Nag-park kami doon. So, 50 pesos ang 4 wheels, 20 pesos ang tricycle, and 10 pesos ang... What the fuck?! So, ito pa yung mga kasama ko. Dami kami, no? Grabe, hindi pa ako tour guide. Inform ko lang naman sa ating mga sa mga gustong pumunta dito sa Batanes. Ay ito. Shout out Arnel Velasquez. Alright. Pogi to. Men, dapat to. Tutok na tutok yan. Joke. So, yun po, shishis mo na. Ewan ko ilang minutes lakaran dito eh. 15 minutes. Ha? 15 minutes lakaran. Ay na. Kaya mo. Pilay pa ako guys. Makapaglakad ako dito. So yun po. Lakad muna kami. Saan ba dyan talaga? So dito may beach na. Pero pupunta kami sa may bundok daw. Dao. So ito, lakad. So mamaya na guys. We'll be back. Yo, we'll be back. Guys, dito na kami. So kailangan namin pumunta sa bundok doon. Maglalakad kami siguro around 15 minutes at piray ako. Paina. Hindi ko alam kung paano ako makakapunta doon. Sabi, busy na maglakad. Iwan na ako. You know? Bakit kuya kay? You know? Boko yan, gabay yung tanan. Kuya mo yan, Mati. Yang? Bakit? Tangay, TYT manak yan. EGB. Mas magaling EGB, no? Lukan. Bakit mo talaga? So guys, mukhang po-forward ko muna to habang naglalakad kami. Para pagdating niya dito, alam niyo yung lalakarin niya. Let's go!
So, guys, yung mga gusto mag-overnight, pwede tayo dyan. Mukhang tree house na magmumukha kayong Tarzan. Tapos merong cottages. Diba? You know? Pwede daw dyan. So, goods tayo dyan. So, to be continued. Let's go! A few moments later. So, yun. Yun na. Ay, galing kami sa ng bundok to. Tapos ngayon, pababa kami. Taas-taas na naman. Ay, bakit din pababa tayo? Gusto mamatay ako. Madam, mag-ingat ka madam. You know. Madam. Watch this. Aray ko! Ah! Shit! Tayo na yung sugat ko. Yung pili ko pa, sorry. So yun po. Yung pili ko. It hurts. My damage. One eternity later. Yo, what's up mga karep? So, this is way more than adventure. Since galing tayong beach, mahabang daan. Tapos ngayon, ito ang daan para makapunta sa bundok na yon. Yes! This is the only way to go to that mountain para makita yung top view ng Batanes Bagbag Swal. So, here I am now guys. Kung naririnig nyo, shit, diba? Ina, lakas na mga alon. Solid! Ako masabi, ina, napakasulit ng punta. Kahit karayan yun, punta kami ng 7. Then, ayun, isang kasama namin iwan. Pumunta kami ng 7. We are so early, pero dumating kami ng 11. Kasi nagantayan kami ng mga friends, relatives, so ganon. Okay, ayun na. So ako naglalakad ngayon. We gotta reach to that mountain top, so here we go. You know, hirap, sobrang hirap. Kung nakikita niyo yan, sobrang hirap talaga kasi yung basang-basa na yung ano ko. Pero, oh shit! So guys, hindi biro yan, sobrang lakas ng alon. Yun po, makikita nyo ng alon. Iba kasama namin nandun na. You know? Kaya yan, diyan kami na. No choice, kailangan, adventure, we gotta do it. Napakasaya kung hindi kami pumunta. Let's go! Naulog sinyas niya, by the way. So, tara! Delbon, ingat, ingat! Tulungan na lang! You know? Ayan sila sa Jao. Ay, yung pinaanan niya. Ito!
Marap. Ha? Hindi, wala ka naman. So, yan po, wala tan. Yan guys. Yun o! Ang ganda. Eh, boss, Joe! Yan, Ali! Makala, makala! Makala ni! Lalakas ng anon, buddy! Ga, game! Go, Jaili! Jaili! Go, Jaili! Jaili, what's up? So yan po! Run! Run! What the fuck? Wala ko yung walang brief oh. Mano may extra ko. Ay na, grabe! Experience, the best medicine. You know, mahirap daw sabi ng manok. Ito. Woo! So yung iba nasa taas na kasi nag-aantayan kami. So, let's go! Ina! Experience. Excited na po naman. Go! Mamaya ulit. Bye! Yo! I'm back! So, doon kami galing kanina. Yo, zap! So, patas kami ngayon doon sa bundok. Wait. Nagtataka ako ba't kayo dyan dumadan eh. So, dito pa yung daanan. Ay! Saan punta? Dito! So, dito yung daanan. Papuntang taas ng bundok. Ay na. Kung na ako, gubat ba to? Or yan. Yeah! Bari! Yung baba na lang iba. Bari! Yeah. So, naiwan kami. Nauna na yung iba sa taas. So, mamaya ulit. Medyo na-reserve ako ng battery. And see you later. Go! Yo, sa mga karep. So, dito na po tayo ngayon sa taas ng Bagbag, Batanes. So, nakikita natin ngayon ditong 100 Islands. So, Alaminos na po banda yan. At dito naman, so, guys, ayun na po yung mga kasama ko na sila kasi nag-tea-break muna ako bago ako pumunta dito. Pupunta ako yun, hindi ako mag-tea-break because wala namang hindi naman ako tataguan. So, makikita nyo yung view. So, doon kami galing kanina. At here we are now. Yung nilakad namin tayo siguro mga 15 minutes papunta dito galing dun sa parking area. At napaka-adventurous at nakaka-exciting ng daanan. Grabe, sobrang ano ng mga bato, alon, malakas. Siyempre hapon na rin kasi dumating. Sana hindi pa huli lahat para mag-take ng picture. Tapos mag-vlog. So guys, punta na po tayo doon. Yo! So, okay. Here we are now sa Bagbag, Batanes. Kung makikita nyo po sa aking likod area kung saan. Sorry guys, hindi masyado makita picture. So yan po, this is the area at yun ang Batanes. So pupunta natin siya ngayon. Grabe. Shout out! Yo!
Sup, sup. Trupa. Kareb. Shout out muna. Shout out sa mga Sabina. You know. Solid. Yun know. Nasa Jaw po. Grabe. Solid. Kita nyo naman po. No pain, no gain. Experience. The best. Tapos punta ka. Ayun na. Sobrang good ako. Hindi ko na alam sinasabi ko. You know. Ayun na. Solid. Folks. You know. Hi! We're here, we still survive pa rin. Okay, we still survive from the course. Picture sila, family picture. Picture nyo na kami. You know? Picture! Okay. So yun po. Ayun na, pictures naman oh. Si Jello, ating photographer. Si Mano. Guys! So guys, tapusin mo namin itong vlog, picture at mamaya na ulit. See ya! So mga karep, tapos na kami mag-picture. So, pakita ko na yung view. Yun! Paka-solid, diba? So, this is the Batanes Subsal. So, uuwi na po kami. Medyo madilim na, kung nakikita nyo po. Mukhang ulan pa nga eh. Late na kami dumating kasi galing pa kami sa isang beach, tapos nag-inuman. So, guys, siguro next time mag-aya ako ng mga kasama and I'll make a better video for this. And this vlog is over and I'm out.